Oo. Madaot ko, di na ako narin. Pagkambang na lang, madaot ko. Yun o. Ha? Tup-tup ko na. Mga deliver ko yun. Hello sa one. Ang viewers, hello po. Happy New Year sa one. Oh, yeah. En este evento, culo, en este evento, culo, en este evento, culo, en este evento. May siyawan na naman dito mamaya. Kuya Mac. Nagano kami ng paninda. Ulit kaya ito eh. Ay, kung makakapigil sa bala. Tulakan mo. Adam. En este evento, Supang kinusap, ano? Ay, mag-11 na pala. Hello sa tree. Good morning sa tree. Ah, shit. Tinamaan. Hello po sa tree. Good morning. Hi, Kuya Maki Gonzalez. Hello. Share sa lahat. Ha? Puro-puro. Puro-puro. Marali. Oh. Kami nag-comment si... Hi, Kuya Alfredo Lipa.
Kailan ng hari at Kuya Alfredo. Uy, alam niya, 11 mo talaga. Hindi ko nagsisikta. Maganda ng hari Kuya Alfredo. Vai, perché dopo? No. Tasso. Dale. Oh my God. Hello sa 6. Good morning. Kanila lang. Hindi mo naman tubig. Ano yung una? Pagkabit niya ito ako mag-usap. Pagkabit ka rin. Hello sa 6. Pagdamagan na naman mamaya magtinda. Isain muna ako. Saglit lang. Magdamagan na naman tinda mamaya. 6 viewers, hello. Nabisi kami nung ano, mga nakaraang araw. Kuya Mac, hello. Oh, may profile na Kuya Mac pala. Kasi siyempre nandito yung ano, yung kapatid ni Ami, saka sila Biyanan. Inasikaso namin din sila. Kaya ngayon lang nakapag-live. Naging busy. Eh kagabi, inatid na namin sila, umalis na. Nasa Cavite na yun. Tapos bukas, mga alas 6, alis na rin kami ni Ami. Papunta na rin kami Maynila bukas. Kasi check up ni Ami, 8. Kaya ngayon, magtinda muna. Buyatan na naman to. Balinig ako ito eh. Ha? Balinig ako ito eh. May mail mo ka naman. Very good. 8 viewers, hello. Di na siguro mahirapan sumakay bukas. Mahirap kung sumakay bukas. Akala ko lumuwas na kayo. Bukas ano? Bukas po kaya Alfredo. Bali naka-booking kami. Kasi wala talagang masakit. Tapos ginawa namin nung ano. Kasi nung isang araw tumawag ako sa Superlines. Dito yung mga dumadaan dito. Puno. Ano ibi para yung bakante nila. Tapos naghanap kami sa online mga bus. Nakapag-booking kami sa Raymond. Tapos yung pamasahe namin ano, 1 to.
Kahapon nga, pagdating namin kilabiyanan, yung mga iba, di nakasakay kasi lahat ng mga sasakay doon nakabooking. Buti nga lang may nag-back out doon sa Raymond, kaya nakaano kami. Kasama namin bukas yung ano, yung magulang ni Kuya Noli. Kasi nalaman niya na ano, pumunta ako doon nung nakaraan sa kabahay nila eh. Nalaman niya na pakumain nila kami. Hindi siya pinapayagan na magsulong magbiyahe. Nakisabay sa amin, tapos ibinooking ko na rin. Kaya kasabay namin siya. Susunduin na lang ata no ano, kapatid ni Kuya Noli. Si Nanay Shoni, kasabay ko yun. Nandyan na yung ticket namin. Kuya Rocky, hello. Happy King. Oh. Happy Three Kings. Hello Kuya Rocky. Ganon din sa inyo dyan. Opo. Kumusta na Kuya Rocky yung apo mo po? Okay na, maganda yun yung tawa-tawa na ano, gamot. Happy New Year sa inyo lahat. Happy Three Kings. Magtinda sabi ko kaya, may sakto ka ako, magtinda muna tayo. Asas na lang tayo sumakay. Para makapag-delayin siya pa. Pahinga na naman ito sa biyahe. It viewers, hello. Magaling na siya. Pasok na siya. Bukas buti naman. At nakagaling. Ganyan din yung ginawa namin no, ano, yung pinsan ko, anak ng tito ko. Na tinggi, tapos na hospital. Tapos yung tito ko noong February yun eh. Yung tito ko may trangkaso rin. Hindi ko siya papunta ng Manila kasi umuwi sa amin kasi piyesta. Yun pala, pati yung tito ko may may dinggi. Kasi galing Paranaque. Ginawa ko, pag parking namin dun sa Quezon Province, Iminotor, yung Inmax niya yung dala. Ako nag-drive. Pagdating namin sa Quezon Province, yung 9-1 namin na may mga tawa-tawa. Nanguha ko nung tawa-tawa tapos nakilaga ako. Pandemic yun eh. Nakilaga ako dun sa bahay na pintuan namin. Yung pag-inom ng tito ko, magaling na siya. Tapos nagdala kami dun sa Maynila, yun din pinagpainom. Yung tawa-tawa. Mabisa yun sa mga tinggi. Boom! Oh. May vaccine yung motor. May okasyon dito mamaya sa sa Farmers. Kaya matao dito mamaya kasi 21 barangay yung imbitado dito gaganapin sa amin. Farmers. Yan yung mga na yung mga dito sa Farmers. Nag-aayos sila ng mga nandiyan na rin yung sound system. Kaya maraming tao niyan mamaya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 viewers, hello at sa 5 nagtamsak. Oo nga, mahusay yun sa saka itlog pugo. Opo, ano yun kasi para lumakas yung ano niya, resistensya. Aga kami gumising. Gawa ng may school na yung anak namin. Doon. Kuya Rini, hello. Condition shoutout. Hello Kuya Rini. Happy trippings. Tatay mo, di malaman ang gagawin. Namusta? Good party, Jason. Hello. Hello sa inyong lahat dyan. 7 viewers, silent viewers. Hello sa inyo dyan. Namusta? Kahit ilang ako ang iyong amatay ilang buhay na hindi mo mapansin pagsisisi ang pag-isip alaman mo na nagkamali ang landas mo'y nagyan kaway ng loob sa masamang gusto nilapitan nilang sabi mo na ba't ka nagkaganyan? Wala isip ng kanila
ang tuwa sa'yo ba? Nagsisisi yan sa isip ko, nalaman ko ika'y nagkamali. Whoa. Whoa. Saan ang mga araw ang landas ko naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. Uno mong nilapitan iyong inang lumuluha, ang tulong na ba't ka nagkaganyan, at ang iyong mga mata biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi ang sa isip ko, nalaman mo ika'y nagkamali. Wow. Nagdaan mga araw ang landas mo naligaw, ikaw ay nalulong sa masama bisyo ko. At ang ulo mo nilapita yung inahulutan, ang tulong na at na nagkaganyan. Oh. Oh. Magsikat ka, Kuya Maki, Bro Rini, hello. Hello Kuya Maki. Thank you po sa pag-tune in nyo sa live ko. Nagsasayang si Ami. 2 4 6 8 looking for time.
Pinapipe po ko kasi yung ano, dapat nakapipe po. First in, first out, yung mga chicheria. Baka ma-expired.
Ayan, tapos na ako mag-display. Kuya Romel, hello. Okay naman po, Kuya Romel. Ito, busy sa negosyo. Oh. May sayawan na naman mamaya, magdamag. Ayan na. Naka-display na ako ng mga paninda ko. Along. Unti-unti na nga lumalago yung tindahan namin ni Ami. Mga alak dito. Ito alak.
nag-ready kami ng mga paninda. Kasi bukas, punta kami Maynila bukas. So kaya kami namin pupuntang Maynila bukas. Kaya tinda muna kami. Luto ng ulam. Hello sa one viewer. Ay, wala na tayong viewer. Nawala na siya. Hello, Kuya Romel. Wala ng tanghali, Kuya Romel. Karina Psycho. Hello po. Kuya Roque. Kuya Rene, Kuya Maki. Magandang tanghali. Hello sa 2. Pasang tabi po sa aming ulam ngayon.
Hello sa 2. Magandang tanghali. Wait lang. Tigba ko yung susunod. Kain na tayo. Kain po, kain. Kain po tayo. How's the shelter coming along, Mikey? Oh, hi, JJ. I just finished off the main section of the house. Solar house on top of it. By place, do you mean these planks? You know, JJ. Ay, mamaya naman po ako magla-live, mamayang gabi. Out muna ako. Maraming salamat po sa mga pumasok sa live. Nagawin na kami ng mga paninda kasi. I guess it is. O, sige po, sige po. Sige, thank you po. Kain na kayo. Opo. Mamayang gabi magla-live kami ni Ami dyan na Gilda. Ayan. At muna po kami, kain muna. At may mga gagawin pa ako mamaya. Wala akong pang-upload kaya live muna para update. Ulam namin ngayon, magpasintabi sa mga kapatid natin ng mga ng mga Muslim. Ulam namin ay dinuguan. Hindi ko na pakita. Kasi yan na yung pagkain talaga namin paborito. Pasintabi po Pasintabi sa inyo lahat. sa mga Kuya Romel, Mandap, hello. Gandang tanghali pa rin Jason at Ami at sa mga viewers. Gandang tanghali din po. Ano yun? Out ko na ito ba? guys. Out muna po kami. Mamaya na lang po. Ulit kami mag-live. Binita! Tira! Ano? 5K! Ilan daw? 5K! Hindi ko kaya! Pira. 5K ko. Ano? Cash out. Pira butang kiton. Ito na sa naman. To. Sige na. Cash out, cash. Sige na. Tawag kita sa cash. Oo. Bago pa 5K. Ha? Ako pa? Wala. Sa datos, 5K ko. Sa datos. Ako ka. Ito nga niya unod to mo eh. May isa out ko na eh. Nag-withdraw pa. Pero sa sato ka. Babay dun mo. Nag-withdraw ka. Hmm? Nag-withdraw ka. Bilangan mo muna to. Ayan muna po. Out muna kami. May out na rin. Mamaya na. Sige po. Mamaya na lang po ulit mag-live tayo mamaya para makapag-prepare tayo. Bye, Kuya Romel. Kuya Romel, Tarmahit, Kuya Romel. Shoutout po sa inyo lahat, Ma'am Maria J, Kuya Ruben, Ate Ching, Kuya Benji, Kuya Bert. Kuya Born, Kuya Jagger. Kuya Jagger, sa inyo lahat po. Kuya Jojo, Kuya sa Jagger. inyo lahat. Yun, bye-bye. Happy 3K. Ay. Mamaya na lang kami magla-live. Bye-bye na na.